Please update us base sa case conference sa SITG Bragas gahapon. Unsay update ma'am sa atong investigasyon? Unang-una, kino-confirm ko po na mayroong 1 million reward na ino-offer si Congressman Pulong Duterte na maaari pong makatulong ito sa resolution. Okay. Pangalawa ho, may mga person of interest po tayong tinitingnan. So, patuloy pa rin ang investigation, no? And may panawagan ho ako. Yes, ma'am. Kasi doon sa investigation, mga ilang minuto bago ma-pick up yung biktima, meron pong pasahero yung tricycle na pumick up doon sa biktima. So, mga around 10:35, pinick up siya ng sometime Yes, ma'am. in Pictures Village at ibinaba siya malapit sa area sa Jollibee. Kung nakikinig ka man ngayon or tawag dito, if ma-remember nitong pasahero na to, Oo, yes, ma'am. maaring isa sa susi para ma-identify Ayun. itong suspect or driver. Please come forward to the police and Ayun. cooperate with us. Kasi noong May 16 at around 10:35, pinick up ka somewhere in Teachers Village, bumaba ka malapit sa Jollibee. Mga after a minute or 2 minutes, doon pinick up yung victim. So maaring pong na-identify nitong pasahero nito Okay. yung biktima. Ma'am, yung bao-bao driver ba ay na within our custody na o hindi pa? Wala pa po. Wala Wala pa pa. po. Okay. Kung na-identify pa rin po natin yung bao-bao driver, yun nga po, malaking tulong po yun. Maaring maging susi itong huling pasahero niya bago yung biktima Okay. na ma-identify po. Kaya ang atin ng apila na mag-cooperate yung pasahero na yon, maari po siyang ay naalala niya yung identity ng driver. Yes, ma'am. Sigurado ko na ma'am, may remember yun niya. Ma'am, because of this particular incident, daghan ang nabalaka, ma'am. What do you say to them nga kanabitang dili nami mo sakay og bao-bao, labi nag ingana ang color. What do you say to them, ma'am? No, under control po ng ating kapulisan ang sitwasyon ng yung peace and order situation sa ating tawag dito, sa ating AOR. In fact, totoo lang po, medyo natsambahan lang po talaga yung suspect na yon. Kasi kung makikita natin sa CCTV, mga few minutes or few seconds after dumaan po yung ating patrol. So, nagpapatrol po talaga ang ating mga kapulisan at that time. So ang Talagang, kumbaga yung sitwasyon talaga nag-favor doon sa suspect at that time dito papasok yung kooperasyon ng publiko, ma'am, no? Tama ba? Oo. Identifying. Yes, we are appealing to the public to cooperate. At wag po tayong matakot. Sa ngayon, wala pong dapat ikabahala pagdating sa peace and order situation sa Davao Region. Under control pa rin po Okay. ng PNP. Yes, ma'am. One last minute, ma'am. Baka na kay gustong i-wrap up aning atong discussion ron buntag, attorney. Ma'am. Yun lang po, sir. Siguro dapat natin ipalaganap siguro, sir, doon para makarating sa pasahero bago i-pick up itong biktima. Baka po please come forward, cooperate with the police. Maaring siya yung susi na ma-identify Lalaki yung ba? driver ng tricycle. Lalaki ba to, ma'am? Babae, ma'am? Based doon, hindi namin maaninag pero mukhang lalaki po siya. Mukhang lalaki.